Sa huling video natin ay natapos tayo ng wasaki ng bayabas na si Kang Mingxiu ang Jade na tanging makapipigil kay Manman Man para manatili itong malinaw ang pag-iisip subalit dahil nga sa winasak ni Kang Mingxiu ang Jade ay kaya naman humantong sa berserk mode si Manman Man na siyang labis ay kinabahala ni Little Six Ancestor at Miss Yu. Sa ating pagpapatuloy ng kwento, matapos nga na maramdaman ni Manman Man ang presensya ni Nabai Luchen, Chang Xiaoliu, Mishu at ang bayabas na si Kang Mingxiu na nasa labas ng barrier na binuo ng ating bida ay humarap na ito sa kanila habang nagpapalabas ng demonic energy. At dahil dito ay inilabas ni Bai Luchen ang 4 star divine talisman at ginamit niya ang teknik na clean sky and clean round upang mapahinto si Manman sa pagwawala nito. Subalit napatigil ang ating bida sa kanyang ginagawa gayong hinawakan siya sa braso ni Little Six at inihayag niya na tapos na tayo. Noong nakaraang oras na si Boss ay nawala ng kontrol, tatlong Mahayana stage cultivator ang nawala ng buhay at bahagyang pinamamahala upang mai siya sa likod. At halos maiyak na ito na tinatanong si Bai Luchen kung ano na ang kanilang gagawin sa mga oras na ito. At habang nangangamba si Little Six sa mga oras na ito ay mayabang na nagsalita si Kang Mingxiu na walang makaliligtas at makalalabas sa lugar na ito ng buhay ayon sa kanya at sa kanyang kadaldalan ay nainis ang ating bida dahil raw sa napakaingay ni Kang Mingxiu. Kaya naman upang hindi na makapagsalita ang bayabas na si Kang ay binusalan ng ating bida ang bibig nito kaya naging matahimik na ang lugar. Maging si Little Six dahil sa pagpapanik nito ay binusalan rin ni Bai na ikinabigla niya dahil bakit pati siya raw ay tinalian rin ang bibig. Ngunit hindi na tumugon ang ating bida bagkus ay iniabot na lamang niya sa kanyang alagad ang manika na si Zizou. Sa panig naman ni Manman Man ay gumamit ito ng Sealing Formation Trigram Soul Spear para atakihin na ang pangkat ni Nabai Luchen. Subalit nakakansila lamang ang atake niya sa Divine Talisman Teknik ng ating bida. At sa ginagawa na ito ni Manman Man ay bahagya na bilib sa kanya ang ating bida dahil sa kahit ito ay isa ng bangkay ay nagagawa pa rin niyang gumamit ng Seal Teknik. At nag-teleport si Bai malapit sa napakalaking Manman Man sabay niya sinabihan ito na iyon lang ba ang magagawa mo. Nalabis naman ay ikinaalarma ni Manman -Man at naghanda na rin ito na atakihin ang ating bida gamit ang kanyang kamay dahil sa lapit nito sa kanya. At pagkatapos ay inihagis ng ating bida ang isang talisman papunta sa lugar ni Manman -Man at nasabi rin niya na sa huli, ang isang bangkay ay isang bangkay lamang. At nang damaykit na ang talisman sa noo ni Manman -Man ay agaran rin ito naramdaman ang epekto nito sa kanyang katawan. At matapos noon ay may naganap na malakas na pagsabog na ikinabahala ng dalawa na si Little Six na nag-alala kay Manman at si Miss Yu naman na nag-alala sa kanyang master na si Bai Luchen. Matapos naman ang pagsabog na iyon ay makikita ang pagmumukha ni Manman na mas naging kalmado na ngayon. Subalit bahagya niya ipinagtaka ang ginagawa sa kanya ng ating bida dahil sa pagkasubsob nito sa kanya. Gayun paman, nang nakilala niya kung sino ba ang personalidad na nakaakap sa kanya ay labis ang gulat ni Manman dahil sa nakilala niya ito ay si Instructor Bai. Ngunit sa kabila ng kanyang pagpapanik ay sinabihan siya ng ating bida na huwag gumalaw. Sa kahilingan na iyon ng ating bida sa kanya ay sinunod naman niya ito ngunit inihayag niya na Professor Bai, bagamat ako ay isang babae na cultivator, ang katawan na ito ay matagal nang naging isang zombie, kaya hindi mo dapat. Pero hindi na natapos ang kanyang sasabihin pa dahil sa pagsasalita ni Bai na ayon sa kanya ay ganito pala, ha? Sa ilang sandali naman ay makikita na hinihigop ng ating bida ang corpse aura na nagmumula sa katawan ni Manman Man na bagamat hindi maunawaan ni Manman Man ang ginagawa sa kanya ng ating bida subalit ipinahayag ni Bai Luchen na ngayon ay nauunawaan ko na. At nang ganap nang lumiit si Manman Man ay may sasabihin pa sana sa kanya si Bai ngunit na interrupt na ang kanilang pag-uusap ni Little 6 sa pagsigaw nito na boss bumalik ka na sa normal at si Miss Yu naman ay binibigkas ang pangalan ng kanyang master. Habang itong si Manma naman ay namumula pa rin hanggang sa ngayon ang pagmumukha dahil sa maling kaisipan niya sa ginawa sa kanya ng ating bida. Ngunit dahil sa nauunawaan na niya ng bahagya kaya naman sinabi niya na sa madaling salita, hindi ka bigla na lang nagkaroon ng kakaibang hangarin ngunit may natuklasan ka na problema sa aking katawan. Tama, tugon ni Bay at sambit pa niya na ito ay isang aksidente lamang at wala ng iba pa. Ngunit sa ngayon, ang iyong katawan ay hindi maaaring manatiling ganito, Maaari ko lamang itong ayusin ng mabilis at pansamantala hanggat maaari. Dagdag pa niya na ito ay magiging medyo mas mahirap kung nais nating mapuksa ang pangunahing problema. Wala akong sapat na resources dito kaya kailangan mong sumama sa aking sekta kasama ko. Subalit mababaka sa pagmumukha ni Manman ang mga agam-agam sa kanyang kaisipan. Gayunpaman, paman, dahil sa naging reaksyon niya ay sinabihan siya ng ating bida na pag-usapan na lamang nila mamaya at bukod dyan ay isa sa alang-alang ni Bai kay Manman Man na pag-isipan muna bago magdesisyon gayong hindi naman ito sa pilitan na is lamang na sa kanya ang ating bida sa pagkakataon na ito. At dahil na isettle na ni Bai Luchen ang babaeng zombie, pinagtuuna naman niya ng pansin ngayon ay ang bayabas na si Kang Mingxiu, na hanggang sa ngayon ay nakagapos pa rin sa talisman na iginuhit niya. At nang nasa harap na ni Kang Mingxiu ang ating bida ay nagbigay ito ng paliwanag na ayon sa kanya ay noong nakaraan daw ay nabulag siya sa Evil Blissful palas daw kuno. At pagkatapos ay tinawag niyang Senior Brother Bai ang ating bida sabay nakiusap na hayaan na siyang mabuhay. At tinugunan naman siya ni Bai na oh, hindi ko akalain na makikilala mo ako bilang yung Senior Brother. At sa kanyang pakiusap sa ating bida ay pinayagan naman niya ito na mabuhay pa bilang pagsaalang-alang sa kanilang pinagsamahan noon sa pagitan ng kanilang mga sekta. Subalit dahil sa si Kang ay garapal na sa kasamaan ay may isang bagay na gagawin sa kanya ang ating bida. Nalabis naman ay ikinabahala ng bayabas na si Kang dahil sa sinisira ni Bai Lutchen cultivation base nito. At sa ilang sandali nga ay naramdaman na niya ang labis na paghihirap sa pagsira sa kanyang cultivation base, na hindi may kakailan na masakit ito base pa lamang sa naging reaksyon niya. At matapos na maisaaktibo ang Earth Shifting Array Thousand Kilometers Shift ay sabay na inihayag ni Bai na ngunit mula ngayon, wala ka ng kinalaman sa akademya. Sa kabilang banda naman, kung saan marahil ay sinabi na ni Manman kay Little Six na sasama siya sa ating bida sa pag-uwi nito sa kanilang sekta, Subalit mariin ito ay tinututulan ng Demon Master na si Little Sixth. Gayunpaman si Miss Yu ay sinabi niya na gawin mo lang kung ano man ang nais mo. Ayon kay Manman -Man binigkas niya na Little Six huwag maging ganito. Alam mo kung gaano ito kahalaga sa akin. Subalit dahil sa ang cultivation level na ni Manman -Man ay Earth Immortal na at ang ating bida naman na nais niyang samahan upang tulungan siya raw ay isa lamang naman Accumulation Realm or Revolving Light Stage. Kaya hindi lubos maiisip ng Demon Master na labis ay magtiwala sa mga sinasabi sa kanya ng ating bida na magagawa siyang matulungan sa kanyang problema sa katawan. Sa kalagitnaan naman ng kanilang pag-uusap ay nagsalita si Bay na natanong niya si Little Six na iniisip mo ba ito? At dahil naman sa kanyang mga alinlangan ay niyaya na rin ni Bay si Little Six na pwede rin naman ito sumama sa kanila. At gayong nagkakasundo na ang lahat sa pagtingin ni Manman -Man, sa kanyang matalik na kaibigan na si Miss Yu ay nakangiti naman binigkas ni Leo na niyaya niya ang kanyang best friend pa uwi sa kanilang sekta. Pero, sa hindi malaman na dahilan ay bigla na lamang na si Manman -Man, kaya naman nabigkas at natanong ng ating bida sa kanya na Corpse Immortal, ano ang kahulugan nito? Ang dahilan pala ng pagluhod nito ay nais niya na maging isa sa disciple ng ating bida gayong sinasabi nito na Master, mangyaring tanggapin ako. Ako si Chang Manman, Man, na bilang iyong alagad. Subalit nais ito ay tanggihan ng ating bida, gayun paman, sinabi niya na maaari mo naman akong sundan sa sekta, at hindi na kailangang maging alagad ko. Ngunit sa ginagawa na pagtanggi na iyon ni Bai Luchen ay nagulantang naman ang ating bida sa bigla ang pagpapakita sa kanya ng system. Naayon pa sa kanyang system ay binabati kita host para sa pag-trigger ng huling piraso upang maisaaktibo ang isang gawain sa mundo at sambit pa ng system na sinasabi sa ating bida na tandaan ang mga ilang linya na kanyang ipapahayag. Tasks Objectives, sa loob ng tatlong araw, kumuha ka ng alinman sa iyong mga disciple upang maabot ang Earth Immortal Realm. Mga ganting pala, Activation of World Tasks, Mysterious Blind Box, at labing isa na Heavenly Dao Fragment. Subalit may kaakibat ito na isang matinding failure penalty na kung sakaling hindi magtatagumpay ang ating bida ay ito ang ilan sa mga kanyang parusa, pagkawala ng kwalifikasyon sa gawain sa mundo at permanenteng pagkawala ng system. Bukod pa dyan ay makukumpis ka ang lahat ng espiritual chi ni bay kung mabibigo ito. Ngunit kung ang pagbabasehan ay ang trabaho na ibinibigay sa kanya ng system ay nararamdaman ni Bay na harap-harapan siyang ginugulangan ng kanyang system kaya naman hindi may pinta ang pagmumukha nito sa mga oras na ito. Makalipas naman ang ilang oras matapos na magreklamo ang ating bida sa kanyang system dahil nga sa panggugulang nito sa kanya, ang kaganapan naman ay napunta dito sa labas na kung saan sa mga oras na ito ay gabi na. At mula sa kagubatan na ito ay makikita si Kang Mingxiu na naglalakad subalit mababakas sa kanyang pagmumukha ang hirap sa ginawa sa kanya ni Bai na pagwasak sa kanyang cultivation base. Ayun pa sa kanya na hindi maaari na tumagal dito ng ilang oras gayong ang kagubatan na ito ay mapanganib bukod pa dyan ay nagtamu pa siya ng matinding pinsala. At binigkas naman niya sa kanyang sarili na gaano kaya katindi ang ginawa sa kanya ni Bai Luchen sa kanyang Snow Mountain of Chi, sambit pa niya na pagbabayaran daw niya ang ating bida dahil sa ginawa sa kanya na ito. Ngunit sa ilang saglit naman ay may tumawag sa kanyang pangalan. Sa kanyang pagtatanong kung sino ito ang nilalang naman na nasa kanyang harapan ay tumatawa ng animoy demonyo. At nang malinaw na niya ito nakita ay kamukha ito ni Yang Cheng pero sa pagkakaalam ng lahat ito ay napaslang na ng ating bida. At gayong hindi rin lingid kay Kang Mingxio na napaslang na ito si Yang Cheng kaya napagtanto niya na may maling nangyayari. Na kung magbabasi sa sa pagkatao daw ni Bai ay hindi na niya siya papayag ang mabuhay pa. At dahil dito ay pamura niya na tinatanong ang tunay na pagkakakilanlan ng nilalang nakawangis ni Yang Cheng. Subalit ang kanya naman tinatanong ay nagsasalita ng mga kakaibang salita gayong sinasabi nito na ang bundok daw ay bundok, at ang tubig daw ay tubig. Ang lahat ng mga pagpapakita ay mga katutuhanan. Subalit makikita na, nagkaroon na ito ng dalawang mukha. At nagtataka ang nilalang gayong bakit daw hindi niya magawang magaya ng lubos si Yang Cheng. At pagkatapos, Sinabihan niya si Kang Mingxiu na huwag mong sabihin sa akin na sa palagay mo ay napunta ka rito sa pamamagitan ng iyong sariling kalooban. Na siyang labis ay ikinabahala ni Kang dahil nga sa batid na niya na hindi ito ang Yang Cheng na dati niyang kaalyado ng kanilang sekta. At umalang-aungaw sa malawak at madilim na kagubatan ang pagsigaw ni Kang Mingxiu subalit hindi na ipinakita kung ano ba ang naganap sa pagitan ng dalawa.